kami sa Kamachili, Valenzuela. Magbababa po kami ng atspis, mga tarpaulin. Akit na po kami sa taas. Dito po kami pumasok sa loob. Pag umakyat po kami dito, tinatanggal talaga namin yung tsinelas. Baka magaskasan ang hagdanan ng tiles. Medyo masilan ang may-ari. Akit na po kami sa rooftop. Ito bin talagang grabe ng kalawang, no? Oh, delikado to. Sasabog yan. Kamachili. Ano lang yan? Timer lang kuhanin mo? Oo. Oo. Tanawa ba yo? Grabe ng kalawang, no? Taya na. Ano masasabi mo, bay? Hindi lang kalawang yan, bay. Taya ko yun. Aw, ana jud. Ang lakas ng hangin dito sa taas. Ang lakas talaga. Video pa ko. Ayan. Ito bising ubaw na to. Ito po, Paso de Blas site. Nababa po namin yung tarpaulin. Ito siya. Nililipit namin. Kaya namin na. Ayan. Okay, nailigpit na po namin ang pangalawang tarpaulin. Tinali po namin style cortina. Ayan. Tapos na po. Tapos pupunta na po kami sa Pulang Lupa, Valenzuela. Dito muna kami sa Mapulang Lupa bago kami tutuloy sa Bagong Ilog at Embassy. Bababa namin tong maliit. Baba. Ano to? Mag 1 ba to? Medyo madulas. Westinghouse pala ito. Yan. Bababa namin yan sa Cosmo Westinghouse. Westinghouse, bababa po namin. Tapos na naligpit na namin ito dito sa Pulang. Yan, natali na namin ang banjo. Bagong Ilog na kami. Bagong Ilog, Pasig po. Baba po namin yung atspis. Yan, baba po namin.
Ito naman sa rooftop. At space po to, inan mo namin. Nililigpit, niroroll up namin. Ad space. Dito sa Bagong Ilog, Pasig. Yan, ibaba na po namin sa taas. Si Marvin, oh, kita ko. Oh, abot ko si Marvin, oh. Oh, si Marvin, abot ko. Yan, oh, oh, galing, no. Turo ko lang, abot ko na si Marvin. Ano ba, ilan na? Yan na. Kaibigan, maulan na. Papunta na kami ng Ibasi. Last na yun, Ibasi ba, no? Ibasi last na. Okay, pababa na kami dito sa rooftop sa Bagong Ilog, Pasig. Yan, madilim na dyan. Okay, tapos na, nililigpit na namin yung ad space. Yan, ang aming gwapong Emilio. Uy! Sa kapila. Sa zero. Yan. Kami ngayon sa billboard, Babaw. Nakapagong kami ngayon sa billboard 100. 100 feet yan ba, no? Sa tayo na bigkit ng roda. Dito sa... Sa Upang, Ibasi, Alabang. Okay. Unis. Gabi na.